Atas. Atas kita pilih. Sulit kopi. Wala na yung tatluhan, kuya? Wala akong makita po. Ba't wala yun? Sa gatas. Sayang, kailangan. Hindi na nagsasabi. Allah, hapit lagi aja ko ani di ay. Tutang pakian. Basta mo na yung kanta. Wala din bulaga. Kaya ba June 7? July pala. Guys, ikot ko diri. Militas kindi. Basta naman itong kindi. Pero lapas ako, di ba? Sabi ko sa'yo, lapas ako dito, guys. Hi. Gusto kindi nga lang eh. Kanding orange. Diba? Asa tuban, guys. Gusto mo. Ningkal to kadiwa tuyo ani. Ay. Pwede ang obi mo ka, pagbaba mo lang. Sinabi. Ang sarap kita niya ba? Tora. Sampo-sampo. Sampo-sampo siya. Ano ba ito? Ay. Ini. Tidak merah gede. Ribut. Udah balik. Ito.